What's up mga katubad, ngayong araw tayo mag-unboxing po tayo ng isang protective gears na napakalaking tulong po sa ating pagra-rides, okay? Sa napapansin nyo po ay naka-movie star po tayo ngayon, which means balik rides na po tayo, balik riding na naman po tayo sa daan, okay? So mag-umpisa po ang ating motovlogging na naman this bago po magbagong taon, okay? Hopefully ngayong December po ay darating na, or bago mag-end yung December ay darating na po ang ating mga gears, ang ating mga riding gears, nang sa ganun ay tuloy-tuloy na po ang ating pagra-rides na naman ngayong bago mag-end yung December po. Okay, so umpisa na po natin. Pero bago po tayo mag-umpisa mga katubig ay gusto ko lang pong i-mention or i-announce para sa mga hindi pa po nakakaalam, okay? Na isa po sa ating riding sister na si Elena Kuzavina, okay? Si Elena Kuzavina ay namatay po sa isang motorcycle accident, okay? Ang sikat na si Elena na isang Ukrainian motovlogger, okay? Motovlogger at Instagram sensation po ay namatay po sa isang motorcycle accident nung last month lang, okay? Last month lang. Ang nangyari po is nakabangga po yung motor niya, okay? Bumangga po yung motor niya sa isang maliit na kotse, okay? Tulad ng Wigo, isa pong Volkswagen, okay? Isang Volkswagen na maliit na kotse, nakabangga yung kanyang motor at yun po ang ikinamatay niya po, okay? Well, normally si Elena po ay gumagamit naman ng mga riding gears, okay? Lagi po siyang naka-helmet, lagi siyang naka-riding gears, naka-glove, complete po yung kanya, pero sa sobrang lakas po ng impact, okay? Sobrang lakas ng impact ng pagka-aksidente, which is yuping-yupi po yung kotseng nabangga niya, which means talagang malakas po yung patakbo ng motor niya. At sa mga hindi pa nakakaalam, yung dala pong motor ni Elena ay isang BMW na 1000cc, okay? Na napakalaking motor po. So siguro sobrang lakas po ng impact, okay? Yun po ang dahilan ng kanyang pagkamatay. So sa mga nagra-rides po ay ingat-ingat lang po tayo, okay? Huwag po tayong magpatakbo ng masyadong mabilis, okay? Kahit po na naka-riding gears po tayo, okay? Naka-helmet tayo at naka-gloves na kumpleto po, pati boots, or kung sobra po yung impact ng aksidente ay hindi po yun masasalba. Hindi po tayo masasalba ng ating mga gears ay, kumbaga, dahil sa sobrang impact ay magkakalasog-lasog pa rin ang ating mga katawan. So, ingat-ingat lang po sa pagra-rides. So, nandito na po ang ating i-unbox na riding gears mga katubay. Well, hindi naman po ito sobrang mahal, okay? Hindi naman po itong sobrang mahal, pero hindi din naman sobrang mura, okay? Mura to the extent na isa-sacrifice natin yung, kumbaga, yung efficiency ng produkto. Kumbaga, hindi naman siya sobrang mahal na mas mahal pa sa ating mga motor tulad ng mga ibang riding gears or mga professional riding gears. Pero, at the same time, din naman siya po sobrang mura na walang effect or hindi siya efficient. Pero, kumbaga, nasa mid-size po siya, okay? Or nasa mid-level po yung kanyang presyo, pero at the same time ay efficient po siya. Okay, so i-unbox na po natin. Bale, nabili ko po ito sa Shopee, okay? Kung halimbawa gusto niyo pong bumili sa Lazada, okay, pwede rin po. Marami rin po nagbibenta sa Lazada, okay? So ang kaibahan lang po ng Shopee pati sa Lazada is yung shipping fee po ng Lazada ay mas mahal po ng konti, especially pag halimbawa sa Mindanao area po kayo, okay? Kung halimbawa bibili po kayo sa Mindanao area, well, alam niyo na mas mahal po yung shipping fee sa Lazada as compared po sa Shopee, okay? So, yan, tatapon na natin. So, nandito na po ang ating mga riding gears, okay? Bale, ito po ay ang ating gloves, okay? Well, required po itong mga gloves. Well, kung isipin niyo po, okay? Kung isipin niyo po, ang mga gloves ay wala pong kwenta, okay? Wala pong kwenta sa pagra-rides. Well, at least yung mga ibang tao nag-iisip na yung mga gloves ay walang kwenta sa pagra-rides. Well, napakalaking tulong po ng based po on experience. Okay, based on experience, itong mga gloves po ay napaka-efficient po sa pagra-ride. Especially kung halimbawa matutumba po yung motor ninyo, okay, napakalaking tulong po nitong itong gloves na to. Okay, so ipapakita ko po sa inyo mamaya. Okay, pati itong knee pad po, yung knee pad po pati yung elbow pad ay napakalaking tulong din po in case na magkakaroon po kayo ng aksidente. Okay, in case na magkakaroon po kayo ng aksidente ay napakalaking tulong po din ng bagay na to sa atin, okay, sa pagra-ride natin. Okay, so i-review po natin. So nandito na po ang ating mga riding gears mga kutubay. Bale, dalawa lang po siya. Bale, ay actually tatlo po siya. Bale, ito po ay bale apat po to. Bale, dalawang pair, isang knee pad, okay? Isang knee pad po ito, dalawang pair siya, okay? Dalawang pair siya, bale isang knee pad pati elbow pad. So bale apat po siya. Tapos isang pair naman ng gloves, okay, ng riding gloves. So umpisahan po muna natin dito sa gloves, okay? Itong gloves po ay hindi naman masyadong mahal tulad ng pagkasabi ko, pero so far efficient naman po yung itsura niya, okay? Meron po siyang knuckle na napakatigas, okay? Itong knuckle niya po ay parang plastic na parang sobrang tigas din. Tapos sa loob niya ay may plastic po din po na solid talaga, okay? So based on experience po, okay, nagkaroon po ako ng aksidente nung baguhan pa po ako sa pagra-rides, okay? Nagkaroon po ako ng aksidente at natumba yung motor ko, okay? Since baguhan pa po ako ay wala akong kagamit-gamit, wala akong riding gears. Tapos yung helmet ko po ay open face. Yun po ang kahuli-hulihang gumamit ako ng open face na helmet, okay? Nagkasugat-sugat po yung mukha ko, pati yung palm ko po, okay? Hanggang ngayon po itong mga peklat, may mga peklat po ako dito sa palm, okay, nang dahil po sa pagkakaaksidente. Kaya tulad ng pagkasabi ko ay napakahalaga po na meron po tayong gloves sa pagra-rides, okay? Tulad ng pagkasabi ko, ito hindi po ito masyadong mahal, okay? Lampas 100 lang po ito, 130, 150 ata ito, okay? Pero tulad ng pagkasabi ko ay napaka-efficient po siya kasi napakatigas ng knuckle. In case na magkakaroon po ng aksidente ay kumbaga tatama po sa bato ang ating kamay, okay? Hindi po siya maano dahil dito sa plastic na napakatigas nito. Tapos kung halimbawa madudulas po tayo, okay, tatama naman po itong plastic na dito, okay? Tatama po yan siya in case sa bato or sa mga lupa or sa whatever or sa daan, okay? So tulad ng pagkasabi ko po ay hindi po siya masyadong mahal pero napaka-efficient po siya, okay? Napaka-efficient, kumbaga talagang alam mo na talagang poprotektahan yung kamay mo in case na magkakaroon po kayo ng aksidente, okay? So ipakita po natin. Well, anyway, sa pagbibili po ng gloves, okay, tulad nito, okay, napaka-importante po na fit talaga yung gloves sa inyo, okay? Dapat po yung gloves, alam niyo yung size niyo. Normally sa mga sites po, okay, sa pagbibilhan niyo ng mga gloves ay nakalagay naman po doon yung size kung paano niyo i-measure yung inyong kamay, okay? Alam niyo naman po kung i-measure yung, makikita niyo naman po yung measurement, nagbibigay naman po sila ng measurement kung paano niyo i-measure yung inyong kamay, okay? Tulad ng nakita niyo po dito ay fit na fit po talaga yan kasi based on experience po, alam ko na po na halimbawa bibili ako ng gloves, alam ko na yung size ko, okay? Always yung size ko, especially pag sa China, galing sa China ay medium po yan siya, naka-medium po yan siya. Hindi po ako pwedeng bumili ng large or extra large na gloves kasi alam ko na medium talaga yung size ng kamay ko. So kung halimbawa sakto po yung gloves niyo ay talagang efficient, mas efficient po siya kasi kumbaga comfortable po yung paghawak niyo ng grip sa inyong mga motor. Tapos tulad ng pagkasabi ko, in case na magkaka-aksidente po kayo, ito po yung tatama at hindi yung kamay ninyo. At in case na ganyan po, yung pagkabagsak ninyo ay masasalba po yung inyong knuckle, okay? Masasalba po yung inyong knuckle ng dahil dito sa plastic na to na solidong-solido po, okay? Napakalaking tulong po ng mga gloves sa pagra-rides. So, ang sunod po natin i-review mga katubay ay itong knee pad pati yung elbow pad, okay? Kung bibili po kayo na ito ay nakaset na po ito. Bali, apat po siya, okay? Dalawang knee pad pati dalawang elbow pad, okay? Hindi po sila separate. Kumbaga, isang presyo lang pero naka-pair na po siya, apat. Dalawa sa tuhod nyo at dalawa sa elbow, okay? So, yan po ang ating next na i-review. So, ang sunod po natin i-unbox or i-unpack mga katubay ay itong knee pad pati yung elbow pad nga, okay? Tulad ng pagkasabi ko, yung set po, kung bibili po kayo nito ay nakaset na po ito, okay? Bali, apat siya, okay? Apat siya lahat. Bali, dalawang knee pad po na magpoprotekta po sa ating tuhod, okay? Pati sa ating sa ating paa, okay, yung sa ating kumbaga yung bones natin sa paa. Hindi ko po alam kung ano yung term doon, yung bones natin sa ibaba ng tuhod, okay. Napakalaking tulong po ito kung halimbawa magkakaroon po tayo ng aksidente, pati yung sa elbow pad po at dito, okay, talaga makakaprotekta po ito in case na magkakaroon po tayo tulad ng pagkasabi ko ng aksidente or kung halimbawa babagsak po yung ating motor, especially pag tumatakbo, okay. So umpisa na po natin. So, doon ang pagkasabi ko po, ito po ay hindi naman masyadong mura, okay? Hindi naman masyadong mura, pero at the same time, hindi naman po masyadong mahal, okay? Kumbaga, yung presyo niya po ay, kumbaga, hindi na-sacrifice yung quality niya sa presyo. Kasi kumbaga, katamtaman lang po yung presyo niya. Hindi siya masyadong mahal, pero hindi naman siya masyadong mura at the same time, okay? So, yan po, ito po ang i-close up po natin sa inyo. Ang itsura niya, okay? Yan po. Hindi ko po alam kung na-focus siya ngayon, okay. Bale, solid stainless steel po yan siya. Solid stainless steel dito sa paa, okay. Pati dito sa tuhod nyo, talagang solid stainless steel po yan. Napakabigat po nito, okay. Medyo mabigat, para mga halos 2 kilo po itong set lang. So, ibig sabihin kung gagamit nyo po ito ay talagang parang may 2 kilo sa katawan nyo. Pero at the same time, okay lang naman po yun kasi kumbaga kung halimbawa mapoprotektahan naman po kayo nito, okay? Kung napakatigas naman po ng bakal niya at mapoprotektahan, check na mapoprotektahan po yung katawan ninyo, okay? Pero tulad ng pagkasabi ko po, okay? Tulad ng pagkasabi ko ay kahit na may riding gears po tayo ay dapat ingat din po tayo sa pagdra-rides, okay? Kasi ang ating mga riding gears po ay hindi po nakakasalba ng buhay. Kung halimbawa oras na oras nyo mamatay ito, okay? Sa kahit na anong aksidente ay talagang kahit na anong gears pa yung gamit nyo, tulad nga ng nangyari kay Elena. Tulad ng pagkasabi ko, si Elena po ay naka-complete gears po yung palagi. Lagi siyang naka-helmet, lagi siyang naka-gloves, lagi siyang naka-protective gears palagi, pero binawian din po siya ng buhay dahil sa sobrang lakas ng kanyang patakbo, okay? Bale, isang maliit na kotse lang po yung nabangga niya, tapos yun po ang nag-end sa buhay niya. Nakakalungkot pong isipin. So, kaya po sa mga brothers and sisters po natin na nagra-rides ay ingat-ingat lang po tayo, okay? Kung hindi po natin kailangang magpabilis ng motor ay huwag na po tayo magpabilis, okay? Kahit papaano po ay makakarating din po tayo sa ating paroroonan, kumbaga kahit hindi tayo magpabilis ng pagra-rides, okay? Tulad ng pagkasabi ko, yan po. So, i-unpack po natin sa isa, okay? Para makita niyo po yung elbow pad. Bale, okay. So, ito po ang elbow pad, okay? Ito po ang kanyang elbow pad, okay? Yan po. Yan ang itsura niya. Tulad din ng knee pad, okay? Tulad ng knee pad, ito po ay solid stainless steel din po, okay? Bale, kunin po natin siya, okay? Bale, solid stainless steel din po yan siya. Tapos yung paggagawa po, tulad ng sa nakikita nyo po dito ay napakaganda rin po talaga ng paggagawa, yung quality po ng paggagawa nila, okay? Talagang alam yung high quality or yung high standard din po talaga. Tapos talagang bakal na bakal po ito, talaga mapoprotektahan po ang ating siko in case na magkakaroon po tayo ng aksidente, okay? Yan po ang kanyang elbow pad, okay? Elbow pad, dalawa po yan siya, nakaset. Tapos ang kanyang knee pad po ay dalawa rin, okay? So, ito po ang kanyang knee pad, dalawa. So, ang knee pad niya po ay tulad ng pagkasabi ko, itong yung sa baba po ng ating paa ay mapoprotektahan din in case na halimbawa babagsak po yung ating motor, okay? Babagsak yung ating motor at tatama ito sa bato. Tatama sa bato ang ating paa or ang ating tuhod ay protektado po nito, okay? Kaya pong iprotekta nito ang ating tuhod. Hindi po natin kailangang magpakabit ng bakal in case na magkakaroon po tayo ng aksidente kasi madalas po, okay? Especially sa mga matataas na motor, okay? Pag halimbawa nagkakaroon po sila ng aksidente, ito pong bones nyo dito sa baba ang normally nababali, okay? In case na magkakaroon po kayo ng aksidente, kaya itong bakal po ito ay talagang magpoprotekta po ito sa ating bones, okay? Sa ating buto in case na magkakaroon po ng aksidente, at ito po ay magpoprotekta po naman sa ating tuhod, okay? So, kumbaga tulad ng pagkasabi ko po, okay? Ito mga riding gears po natin ay nakakatulong po sa pagprotekta ng ating katawan in case na magkakaroon po tayo ng aksidente, pero ang pag-iingat po ay nasa sa atin pa rin. Okay, nasa sa atin pa rin, kaya ingat-ingat lang po tayo sa pagra-rides. So sa susunod naman po, baka next time po ay balik naman po tayo sa motovlogging, okay, sa pagra-rides. Okay, so till next time po.